guys, it's me, Monay. So another day, another vlog na naman tayo. Ang content natin ngayon ay mag-unbox tayo ng order ko sa Lazada. It's tingnan natin ha. So kung bago ka sa channel ko ay huwag kalimutan i-subscribe ang subscribe button at hit mo yung notification bell para updated ka sa bagong videos ko. So, ang gagawin natin ngayon guys, mag-unbox tayo. Tapos, susunod ay ikakabit natin to sa ating motor. So, magdi-DIY tayo guys. So, tara. Ayan. So, salamat sa seller. Ayan. So, lalagay ko sa link nito mga kamonay. Sa description ilalagay ko doon guys kung saan ko na-order. So in-order ko to sa Shopee. Shopee na lang kasi walang ano eh. Yan, so balot na balot ng bubble wrap. Yan, very safe. Yan, salamat sa seller. Yan. So nakarating agad 3 days. Yan, nag-order ako ng Thursday, dumating ng Saturday. Tutusin 2 araw lang eh. So, salamat. Bilis. Yun! Oh my God. Ang pinag-ipunan ko ng 6 na buwan nandito na. Ayan. So, shoutouts. Racing Boy. Ayan. So, eto na guys. So, ayan. Order na rin ako ng RCB hydraulic switch. Ayan. Ayan, salamat. May pa-kitchen. Tignan natin guys ha. Yung malinis yun. So, ayan. Isa. Sticker. Ayan. And then yung manual. Yes. So, huwag natin yung isa. Ito siya guys. Ganda no. Yan lang. So, tara, kabit natin. I-assemble na natin. At gagawin na natin, kakabit na natin sa motor. Tara guys. A few moments later. Okay, so una tanggalin natin to. So, kailangan pa rin natin yung stock. Yan. So, itatago natin yung mga stock parts. Mga kamonay. Yan guys, so kita na natin.
Naba. Tapos, ayan. Busing. Tambahan na natin guys. Ganito yan. Ayan, ganun. Ang tornilyo. So, ganyan magiging naman. Ayan guys, so converted. Tapos na yung left side. Ayan. So, ito yung kinonvert ko. Kita ko kay Motopil ba yun? Ayan. Ang ganda oh. Oh. So, dito na tayo sa kabilang side guys. Ito yung pinakamadugo dito. Kasi muna natin to. Yung mga stock parts itatago natin. Para sa akin hindi ko bibenta kasi nga pag nagsawa ka na stock parts ay syempre ay sa ano so guys, so unahin natin to kasi pag inuna natin tinanggal to ay wala mawawala ng pwersa to so kailangan natin ano yung guys, so para may support siya. Yan. Yan. Ayan guys. So gagamitan natin to. Lalagyan natin dito guys. Yan. Yan. Para ano siya, hindi siya yan. Okay. Tapos narasik tayo magbuhat. Yan guys, so tapos na. Natanggal ko na yung ano dito. Nahirapan ako. Ayan. So next, gawin natin to. Assemble ko na rin pala. Ayan o. Mamaya ka pa dyan. Kita muna akong mamaya puran ko. Nandala sa tikisa kasi hali lang to eh. Yan. Sana yung tayong bolts. Ayan guys, so kakabit ko na to. Ayan. 12 o'clock midnight. Masitika naman tatay pala nagbayagan ay naapo. Mablid kamutan Nyakit din. Ayan, nagabihan na ako guys.
TV S3. Ayan, so yung medyo pangit lang yung pagkakaano ko muna dito. May pangit.